Okay mga suki mga bayan, magandang gabi sa inyo. Assalamualaikum sa mga Bangsamoro area po mga suki mga bayan. Orasan natin alas 7:29 naman po mga suki mga bayan, no? So yan. 6 ng Agosto 2018 mga suki mga bayan, no? Okay. Dito naman tayo sa ating kagawian po mga balita po mga suki mga bayan, no? Okay. Mabagal ang system. Oh. Ayan. Ang Governo Station Pinong Balita ay tumalakay sa may supang kasalukuyan at nakunan. Mga politika, mga opinyon, mga komentaryo at balita ang programa ay patas sa lahat. Walang kinikilingan, walang kinakampihan, at walang pinatamihan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makahaminan at trabaho lamang. Okay, mga katoto, mga kaibigan, mga suki, no, tagapakinig dito sa programa natin, Alo-Alo Special Opinion Balita, diba? Kanina po, nakita natin po via social media sa loob ng palasyo po mga suki mga bayan, itong channel po ng mga taga-palasyo po mga suki. Nakita natin, magsama-sama po ang liderato ng ating bansa po mga suki. Diyan si Presidente, siyempre nandiyan si Speaker Gloria Macapagal Arroyo po mga suki, at saka itong si Senate President Vicente Tito Soto III po mga suki. Sama-sama sila diyan para saksihan po pag-sign po ng National ID System po mga suki mga bayan. Maganda. Tuwang-tuwa ko dyan po mga suki mga bayan. Isang ID ko na lang. By 2019, may ID na ko single lang. Pangasuhan po ng Philippine Statistical Office mga suki mga bayan. No? Authority. Philippine Statistical Authority mga suki mga bayan. Ano ba? Philippine Statistical Authority ba o census mga suki mga bayan? Ano bang census ba ba? May census ba ba? National census? Okay. Ano bang batas yun? Nakalimutan ko na yung Republic kayo. So, na-assign po mga suki mga bayan. Pero hinahanap po itong formal ceremonial po ng ball po mga suki mga bayan. Hindi ko nakita sa social media po mga suki. Pero okay naman. Base po sa paliwanag ni Bapa IQ kanina po sa ating programa, no? Sa umaga, pang-umaga. Okay. Mga 3:30 ang schedule nila. Diyan sila magkita-kita po sa Palasyo mga suki mga bayan, no? Okay na okay. Live na live tayo sa dalawang channel. Itong channel natin ay YouTube. Ay andyan po mga suki mga bayan, no? Abs Damahan ang YouTube natin po mga suki mga bayan, no? TV. Okay. Okay. Abs Damahan Live TV. Diyan po sa channel po ng YouTube po mga suki mga bayan, no? So, mamaya after this, makita rin nyo naman sa social media po mga suki mga bayan. Social media man. Okay. Ayan po. Nasainan ng national na pakalaga para hindi na po dala-dala ng maraming proyekto po mga suki. Maraming ID po mga suki mga bayan. Yung bangko nito, okay, puno po ng ID po mga suki mga bayan. Pati mga passport ko dito po mga suki mga bayan. No? Okay, mga tagapakinig. Punong-puno po. Nadala ko lagi po ang mga identification card ko mga suki. So by next year, 2019,
ay single ID na lang po ang dadalhin ko mga suki. Nandiyan na lahat. Okay. Single ID. Parang sa Saudi, isa lang. Tinatawag na ikama po mga suki mobile. Ikama nila, pwede po pag-grocery, pwede pag-wito sa bangko, lahat po nandoon na sa ikama nila po mga suki mobile, no? So, talaga isa lang dala-dala nila, ikama po mga suki mobile. Pag mag-drive transaction, mga dalawang ID lang, driver's license po mga suki mobile, mga tagapakilig natin. Ay pumasok dito ngayon lang, mayaman talaga itong si Aling Gloria Macalaroyo, no? Oh, mayaman talaga. Okay. Ang katanungan dito, how rich is House Speaker Gloria Macalaroyo kung masuki po bayan? Oy, hindi naman ibig sabihin na hindi tayo dahil binabasa natin ng news ito. Hindi. Hindi ako nainggit sa mga mayaman po mga suki po bayan, no? Okay. Nainggit ako ay nagalit talaga yung sa mga kurakot po mga suki po bayan, no? Pero yung mga ganito, mayaman, anak ng dating presidente kasi, no? So mayaman po ang anak ng dating presidente, Diyos na makapagal po mga suki bayan, no? Okay. Aures, tingnan natin ang kayamanan po niya si House Speaker Gloria Macalaroyo, former president, former president. Talagang ay marami talagang datong si Aling Gloria. Okay. Mga kahon ng kapangyarihan po mga tao ito ng suking bayan. Ito po ang tatak niya, mga agaw to talaga ng kapangyarihan itong babae ng mga suking bayan. No? Natarap magsabi, totoo man eh. Natakot tayo kung hindi totoo. Talagang mga agaw sa kapangyarihan itong babae ng mga suking bayan. No? Mga tagapakinig. Hindi ako natakot nagsabi na dahil totoo yun mga suking bayan. No? Okay. Ilang beses na. Okay. Kay ERAP, okay. Ginawa din niya po mga suking. Okay. And then, itong si Pantaleon Alvarez po mga suking babayan, no? So, ayan. Mga agaw talaga. Okay. Ayan. Okay, ang balita, the ascension of former President Gloria Macalaroyo to the speakership of the House of Representatives is perhaps one of the most important political events in the Philippines. So far, this year, generating almost equal measure of approvals and disapproval po mga suki mga kababayan. Yet, even those who don't like the latest political turn can help but admire the representative in the 2nd District of Pampanga for her political resiliency po mga suki mo bayan, no? Okay. Okay. Political resiliency. Term na ginamit ng political resiliency, no? Okay. Okay, yung kayo mga nanonood sa akin po mga suki mga bayan, no? Paki-like and share lang ng kung manood yun, libre naman yun eh. Paki-like and share lang para naman makinabang mga kaibigan nyo nakapakinig sa ating programa mga suki mga bayan, no? Okay. Hindi lang siya mga sukayon dito sa inyo. Tinignan natin ang channel po ng YouTube, no? Okay. But try. Speaker of the House of Representatives is now the 4th most powerful official in the Philippines. Totoo po, kasi nagawan po si Bebo Alvarez ng mga suki babayan, no?
Pangapat yan, pinaka mataas na position po sa government natin, no? Okay, the Vice President and the Senate President po mga suki mga pangatlo po ang Senate President, no? But lesser known to be to the wider public, Royal Socialist Shabby Wealth Manager, siyempre economist po mga suki mga kabayan, a shabby wealth manager who managed to increase throughout their political career as a senator, vice president, and now as a member of Congress, mga suki mga bayan, then speaker po mga suki mga bayan. Okay. Meron dito pinost, glorious fortune po yan. Taas, no? Nakagrab ito the network of former president, now House of Representatives Speaker Goriama Capagal Arroyo from 1981 to 217 million po masuki mamayan. Ang pera niya sa una ay 50 million, 100 million, hindi ko nang banggitin ng taon, 150 million, 200 million, 250 million, 300 million, 350 million, 400 million, 450 million, and 450 million. No? Ating Speaker Gloria Macapagal-Arroyo, mga suki mga bana. Kay Presidente naman, sabi niya, hindi raw abot ng 50 million ang pera niya, no? So, mas mayaman po sa Aling Gloria, sa ating Pangulo po mga suki mga bayan. Okay. Okay. Yan po ang declaration ng Pangulo, hindi daw abot ang pera niya na sa 50 million po mga suki mga bayan, no? Maniwala tayo kung ano sinasabi ng tao, hindi naman alam natin po ang kanyang talagang pera mga suki mga bayan. Okay. Bakit? Alam mo ba yun? Okay. Pero yun ang sinasabi ng tao, yan ang paniwalaan mo. Okay. Okay, financial data is submitted in her state liabilities and networks online show her grew more than 17-fold from 26.6 million in 1991 to 464.8 million in 2017 po mga suki mo bayan. Kaya mo ba kainin ng maraming pera yan? Okay. Hindi po kaya na kainin po mga suki mo bayan, no? Okay. Kung meron lang ako mga 2 million, 3 million, o 1 million, 3 million, hindi na ako mag-miss po mga suki mo bayan, no? Hindi na talaga. Okay. Hindi na ako mag-news po mga suki mo bayan, no? Kung meron ako 1 million, okay, 2 million, hindi na ako mag-news mo mga suki mo bayan, no? Okay. Lagi po deficit ang inyong abang lingkod mga suki ko ba. Pero huwag kayo, ganun lang talaga ang buhay. Okay. Kung meron akong mga ganon, hindi na po. Ang Governor Station Tingin ay tumataway sa naisipang kasalukuyan at naon. Mga politika, mga opinyon, mga komentaryo at balika, ang programa ay para sa lahat. Walang kinikilingan, walang kinakampihan, at walang kinakamigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makakaminan at trabaho lamang. Okay, mga suki mga bayan, no? Various report complied, according to the various report, compiled by the Entrepreneur Philippines for mga suki mga bayan, no? Okay. Hindi ka mag-research sa mga suki mga bayan, no? Except for 2010 and 2012, the network has been steadily on and even set up sharply in the last 3 years for mga suki mga bayan, no? Okay. Okay.
Na, internet, ano yan po, internet. Okay. Okay, mga suki mga bayan, no? Okay. For the last 3 years, no? Royal Wealth jumped the highest between 2014 and 2015, a year after her first re-election to the House of Representatives. Her total asset grew by 30%, 33% rather, and her net worth increased by 2.7 times po mga suki mga bayan. Time. Okay. Since then, she has not yet listed any liabilities under her accounts mga suki mga kababayan. No? Okay. Okay. Talagang okay, as of 2017, Arroyo is the 11th richest member of the House of Representatives. The story originally appeared on entrepreneur.com.ph po mga suki mga kabayan. Subukan nyo hanapin, no? Entrepreneur.com.ph po mga suki mga bayan, no? Minus edit had been made. Is Squareman.ph editor po mga suki mga bayan. Yan po ang mag-research ng balita kung mga suki mga bayan, no? Okay. So, mayaman talaga si Aling Gloria po mga suki, no? Wala tayong magawa. Talagang garon po ang buhay, no? Okay. Okay, kabilang gadget naman po mga suki mo bayan, no? Kabilang gadget. Duterte and Robredo as the next president, she's also good po mga suki mo bayan. Bakit ka nasabi ng Pangulo, si Aling Leneman, magaling din mga presidente raw sa sabi ng Pangulo, no? Ayan po mga suki mawayan, ha? Okay, Manila, Philippines, from being incompetent, President Duterte now think Vice President Leni Robredo can be a good enough to succeed him as President po mga suki mga bayan. Meron ba? Duterte did not rule out the possibility of Robredo replacing him as president
if he get killed in a plane crash or die before finishing his term in 22 po mga suki mga bayan, no? Ganon po ang sinabi po ng Pangulo po mga suki mga bayan, no? Okay? Okay, baka hindi naman ganun, President. Hindi pa destiny, kahit paano gawin po, Mr. President, hindi mangyari po mga suki mga bayan, no? Hindi mo pa destiny, ay wala yan mga suki mga bayan, no? Okay, naalala ko yung nabanggit kasi ng Pangulo ang kamatayan. Si Jojo Malyari po, kasama namin sa Jensen po ay sumakabilang buhay po kanina po mga suki mga bayan, no? Veteran po sa mga broadcast. Itong si Jojo Malyari po mga suki mga kumbahan. Taga-Kiamba ito. Jojo Malyari po mga suki. Binawian po ng buhay sa pamagitan po ng heart attack daw kanina po mga suki mga bayan. Okay, sana kayo nakaburol lang ngayon na si Jojo Malyari po mga suki po. Kailan lang nakita kami doon sa SM, no? Binati pa niya ko itong si Jojo Malyari po mga suki. SM Jensen. Lagi kasi diyan sa kapehan, parehas kami po ni Jojo Malyari diyan lagi po nag-standby. Opisina namin pagtaginit. Diyan po sa SM Jensen po mga suki mga bayan, no? Wala na si Jojo. Condolence sa mga pamilya po ni Jojo Malyari po mga suki mga kabayan. Election ng ABC President sa Jensen po, makatabi pa kami sa upuan po mga suki mga bayan. Lagi pa nagbiro sa akin itong si Jojo Malyari, no? Okay. Malabiro ito mga suki mga bayan. Kinuha na po ni Lord ay kumagitan po ng atake sa puso mga kaibigan natin dito sa bilang media po kung si Jojo Malyari po mga suki mga bayan, no? Okay, Duterte did not rule out the possibility of using him as a president if he got killed in a plane crash or die or finishing his term in 2022 mga suki mga kabayan. Haba pa yan, Mr. President, no? Abot pa yan. Marami pang mission ang Pangulo po mga suki mga kababayan, no? Langin na lang natin walang mangyari sa Pangulo ng Pilipinas mga suki mga kababayan, no? If you are careless, maybe you want a new president. It's also good. No problem about that. The Chief Executive said, adding every Filipino is always good po mga suki mga bayan, no? Okay. Okay, 76 na si President Trump, baka katapos ng term niya, no? Okay, 76 yan, no? Okay, the Duterte talks about the prospect of getting killed when he narrated how bad weather and cloudy sky almost prevent him from getting to Bukidnon from Cagayan de Oro in operation of Northern Mindanao Wellness and Rehabilitation Center in Barangay Kasisa, Malay-Balay, Bukidnon po nga suki mga bayan, no? Okay. Nakwento ko yung nawala na kung nang kwento ko dyan sa may pagbaba yung ano magdaanan dyan
napakatarik po ng ano dyan po mga suki mga bayan, no? Nawala na ko ng pride na po mga suki mga bayan. Akala ko wala na ko sa mundo po mga suki mga bayan, no? Grabe mga suki. Ang dinanas natin, pag-cover po ng news po mga suki dyan sa Davao City. Talagang kung hindi plastic yun, yung plastic mga DPWS, anong tawag yun? Nakabalandra po sa mga daanan, kundi yan wala na. Patay na po si Abs naman po mga suki mga bayan, no? Okay, pero hindi pa. May mission pa kasi. May marami pang mission po mga suki mga bayan, no? Ayaw pa ni Allah po mga suki mga bayan. Hindi pa ata nasulat hindi pa nasulat. Wala na. Kung hindi yung ano na yun, tuloy-tuloy na ko doon po sa bangin po mga suki mga bayan, no? Napakatarik ng bangin po mga suki mga bayan. Ang diyan po sa baba na yung mga suki mga bayan, no? Wala pa. Hindi pa ako kompleto po mga suki, no? During the event, Duterte delivered an extemporaneous speech rather than read from a 2-3 page speech printed in board letters. So it means to say that I can finish this speech in about 2.5 minutes, he said for my suki mga bayan, no? Okay. Was only last June, and when Duterte described Robredo as incompetent, adding she should use her ambition to succeed him as president. Goodbye po mga suki mga bayan, no? Okay. Ano yan? Anong tumunog yan? Okay. Ayan. Anong tumunog yan? Ayan po, dagdagan natin ang balita itong mga suki mga bayan, no? Okay, kung siya mag-presidente, look, I will not resign because I will make her president of mga bayan. Okay. My resignation is addressed to the people para makapili sila ng gusto nila, Duterte told reporter in Clark, Pampanga. Okay. Duterte made the comment as she talked about the possibility of electing a transition leader. A shift to federalism through charter change will take place. Siya, I don't think she can ever be ready to govern a country. Reason, incompetence. She is not capable of running the country like this Philippines Duterte of Robredo, a lawyer and former Camarines Sur representative. Robredo, designated leader of the opposition, was one part of the Duterte cabinet, serving as a House Caesar. She, however, quit her post in December 2016 after she was told not to attend a cabinet meeting due to policy differences with the president po mga suki mga bayan, no? Ayan.
DOH launched HIV/AIDS advocacy via Pagyan po mga suking mobile. Di ba nga estilo ito? Nisip ni Duque po mga suking mobile. Duque ba ito? Okay, Manila, Philippines to continue its campaign on HIV/AIDS awareness. Department of DOH launched a Pagyan in search of 3 potential spokesperson to help them spread the message. The LSN Red Bouquets 2018 search for AIDS advocacy ambassadors will choose a male and a female, any trans woman as a spokesperson. The competition launched on August 2. Dr. Jose Gerald Belima, DOH Philippine National Aid Council, program manager, said that the department has worked on a communication on the spreading HIV and AIDS awareness, which includes according the Pagyan po mga ibang naisip ito. Ang orasan natin na resolution. Okay, as well on the Filipinos are very fond of pageantry, and we know that our winning beauty queens have a very much influential, even all across genders for mga Sukimobayan. So she will support them, DOS, in this strategy in selecting the next ambassadors, he said po mga Sukimobayan, no? Sandali lang. Okay, to help the DOH spread the message, Miss International 2016, Kylie Versosa was tapped to be a spokesperson, an ambassador for the cause. Events director and Kagandahan Flores founder Rodgil Flores will serve as director and a trainer of the candidate. Versosa, the advocate, said she is honored to be tapped for the cause, saying people with the HIV/AIDS also go through mental health issue po mga Sukimobayan, no? Okay, it's very important for a beauty queen or for someone to have the opportunity to speak or lend their voices to certain causes, especially something like HIV is very relevant now in the Philippines today. It's very important to speak more about it, to raise awareness,
for more people to know about the seaside commerce of Bayan. Okay, na-realize. Yung mga magandang dilag na gamitin po sa pag-advocate ng HIV, AIDS kung masok yung bayan, no? Tawag na kawang-kawa pumasok yung mga maganda, no? May balita po ito. Pagkaran pa rin na ito. Tayo alis. Okay. Ayan. Torres said when it was offered to me, I already said yes because as we all know, we Filipino are the number one pageant fans, and of course with the help of the pageant fans, they can send the message of what HIV free Red Advocate search for the next HIV AIDS ambassadors. Okay. Okay na? Dali lang. Okay. This is open to candidate age 20 to 26. Ayun po sa plano nito. Okay, the contest open to candidate age 2026 to 26 with a good communication skill and are passionate about the cause for mga suki mobile. Chosen candidate will under question forest. What should a workshop from the DOS? Application for the contest can be downloaded at www.redadvocates.pageant.com. Simulat na lahat po mga suki mobile. Ulitin ko, yung gusto mag-sali rito po sa mga babae ay mga maganda, age 24, pataas-taas. www.redadvocates.pageant.com po mga suki mobile. Yung mga nakikinig mga dalagita dyan, kunin po yung address na yung mga suki mobile. Competition is scheduled on September 28 at the SMX Convention Center. Saan ito? Sa Manila? Manila o sa Davao? SMX. May SMX. SMX Convention Center. Lanang ba o sa Manila? Natin alam. Ayan po ang balita po nga. Pangalang balita na yan. Okay. Magalit na pag-isipan ng mga kuwan ito, no? Break muna tayo.
Ayan. Ilang balikan eh. Pang-4, pang-5. Okay, orasan natin alas 11:11 na. Officials say Bolkid Bangsamoro region more means to develop ang Sukibo Bayan. Totoo yan. Marami na nga gusto eh. Okay. Marami na nga gusto pong Sukibo Bayan eh para maglagak ng kanilang investment po sa Mindanao kung Sukibo Bayan, no? Okay. Okay, officials say BOL Bol Bangsamoro Organic Law give Bangsamoro region more means to develop ang Sukibo Bayan, no? Okay, Davao City, the proposed Bangsamoro region will have more means to develop itself. It will keep all the tax collection for the first 10 years after its creation in a 75 share thereafter. Undersecretary number 10 of the Presidential Advisor on Peace Process said on Friday. Tan said the present autonomous region in Muslim Mindanao, which will be replaced by the Bangsamoro Autonomous region in Muslim Mindanao for the Bangsamoro Organic Law Bol, get ratified in a plebiscite by November or December this year. Lacks the fiscal autonomy that would unlock its potential for mga Sukibo Bayan, no? Okay. Okay, speaking in the media forum on Bangsamoro peace process and the violent extremism at the Linmar Hotel here on Friday, Tan said the Bangsamoro government will get 75% from the local taxes, 25% will go to the national government after 10 years. Mahaba ito pag-ayos nila, no? President Rodrigo Duterte signed the ball on July 27, 4 days after his third State of the National address. And implementing panel chair the government in the peace process with the more Islamic Liberation Front, said the arm need a congressional approval. Years, we have to beg to Congress. Meanwhile, in its organic law before that the region shall appropriate the funds pass the bill. What is there to be appropriated? There is no income, he said. The board previously called the Bangsamoro Basic Law provides for the annual block grant that are automatically appropriated for the region and the Special Development Fund to be allotted for the rehabilitation of a conflict-ravaged communities. Sana nga. Sana nga hindi manufacturer
ng magandang sasakyan po mga suki mga bayan, no? Magandaan po ng sasakyan ay parada-parada po mga suki mga bayan ang bomb, no? Okay. Sana hindi yan ay pagandahan ng bahay, pagandahan po ng kotse, at saka paramihan po ng asawa po mga suki mga bayan, no? Sana yan ang bagong barn po mga suki mga bayan. Okay. Hindi yun ang ano natin. Sana maalis po ang 50% perennial problem ng under-region ng ARM, mga ang bunganga po sa kahirapan po mga suki mga bayan, no? Okay. May pag-asa umangat-angat po ang buhay ng nanirahan po sa ARM po mga suki mga bayan, no? Okay. Bangsamoro Transition Commission, which is member Jose A. Lorena Jr., said the existing law provide provision on equitable share from national revenues for mga suki mga bayan. But he lamented that it was not translated into real terms, making ARM not financially capable to deliver services that is intended to deliver because it has no fiscal autonomy mo mga suki mga bayan. Yun ang kaibahan po. Sana nga. Okay. Sana maging pugal muna ang mamumunaw po ng ARM katulad ng mga suki mga bayan. Pugal na pugal po mga suki mga bayan. Okay. Hindi puno ang hotel po mga suki. Naalala natin mga nakaraan, puro puno po lang hotel po mga Metro Manila. Ay yung mga nakaraan po na muno po sa ating sa ARM po. Puro puno po ang mga hotel. Nagawa po mga suki mga bayan, no? So, yun po. Sana ang leader ng bar po sa Bangsamoro Transition Authority ay marunong po maging pugal po mga suki mga bayan, no? Muna, abang hindi po paumangat at Bangsamoro po mga suki mga bayan, no? Katulad ko very frugal ay basta meron ng laman ng tiyan po mga suki mga bayan, okay na yan mga suki mga bayan. Pero kung extra bagagan nakita natin po mga suki, yung karami ng sasakyan, karami ng bodyguard, ay ang problema po mga suki mga kababayan. Sa pagsulong ng Mindanao po mga suki mga bayan. Sana hindi mangyari ng ganun po mga suki mga bayan, no? Under Ball, he said that black grants will be given under which the Bangsamoro government will receive a 5% share from the net collection of the Bureau of Internal Revenue and 5% share from the net collection of them estimated by the Department of Finance to reach 67 billion po mga suki po. Yung 60 billion na yan ay i-allocate ng mabuti po. Tuluhan po para sa mga mahirap, mga pag-develop po ng Bangsamoro region po mga suki po bayan. Okay, yung mga luma, yung mga yatawag na try people ay makatikim po mga suki, mga kababayan, itong sa bagong barn po mga suki mga bayan, no? Okay, diyan,
still short compare to other region because other region are receiving above 70 billion, but at least they are now closer to us. Perhaps in due time they can cover up and there would be development at far in our regions of Mindanao, Rizal, Comoros, City, Cubay. Ako masaya ko sa Basilan, Tawi-Tawi ay naibsan na po, ay kasama po sa club ng 24 Aspiring Province Comoros, City, Mabayan na. Basilan at saka Tawi-Tawi. Okay. Saan region po mga City, Mabayan na? Okay. Public investment has been short in the Bangsamoro. That's why private investment will not follow. As a professor in economics before, I understand that he said pumasok yung mabayan, no? Okay. Okay, at saka may sana ay marunong din maghanap po ng sarili niyang income po mga sukibaban. Pamagitan ng revenue, pamagitan ng taxes ay marunong din maghanap ang ko ng sarili niyang income, no? Okay. Sana nga. Okay, hindi mabito po ang no? With the black grant, he said, the Bangsamoro Parliament will now approve the regional budget for mga sukibaban, no? Rena said the board provide for the creation of a Bureau of the Local Government's Finance, BLFG, that will ensure internal control over funds from the internal revenue allotment for mga sukibaban. Clarified that this is a separate from the audit. He said they need to add another layer of auditing, the pre-auditing, because that the COA does it post that is post audit for mga sukibaban. If you have already released the money that fraud, then the only remedy to go to ombudsman. So the money has already been expended and delivery of service will have already been affected because money has already been technically used for purposes other than what he said po mga sukibaban. Yun na, dapat iwasan po mga sukibaban, no? Okay, he said he hoped that the region would attain peace and stability as they envision a world that can support national development. The abundance of the region can be fully utilized. It will not only contribute to that region, but even contribute to the couples of the entire country as we will be able to march forward to a new heights of economic development, he added. This is a region of abundance that's rich resources, mining, marine resources, timber area, and tapos resources. Why are we poor po mga sukimo? Yan na nga eh. Kasi maraming bahay, maraming sasakyan, at saka marami pang asawa po mga sukibaban, no? Ayan. Yun, tatlong factor po mga sukibaban. Maraming sasakyan, at saka maraming sukibaban, no? Ayan.
Okay. Dati ay dati hindi pa mayor, hindi pa barangay captain, ay pasuray-suray pa mga suki mga bayan, na? Okay. Ah, kung saan-saan pa mga pitbahay po mga suki mga bayan. Okay. Pag governor na, pag congressman na, iba nang ihipan ng ahangin po mga suki mga bayan. Iba na. Pag mayor na, pag barangay captain na, iba nang ihip ng hangin po mga suki mga bayan. Okay. May mga bahay na sa mga city, kung saan-saan may bahay na. At saka may asawa pa. Yan po ang problema nung experiment po ng local government codes ko mga suki mga bayan. No? Okay, technically, the answer is always because where we are, not hit by the typhoons of Mayan volcano, we are hit by the calamity called conflict, he said. Okay. Natural conflict. Okay. He said the Moro people have often been displaced from the farm to evacuation center. This time, Lorena said the Bangsamoro government is given clarity that allows them to address internal issues from Suki Babayan. Subsidiarity is a concept common to all of us. If I have a problem with my wife, we should be the one who should solve the problem because we know the problem well. We should not allow somebody on the outside to provide the solution for all. Our problem is that mga suki, mga kababayan, no? Ang ganda na. Okay, the 32 sign national ID system na banggit ko kanina, bill into law kung mga suki. Basahin natin ang detalye ng mga suki. Sana nakita ko ito kanina. Okay, Manila, Philippines President Rodrigo Roa Duterte is set to sign into law on Monday, August 6, the bill that will create the National Identification System of the Philippines Identification System, PhilSys, said can greatly improve the delivery of government services. Just address the lack of government-issued identification in Filipinos from suking mga bayan. Okay, all Filipino citizens and registered alien would be required to register through government center identification platform. What you need to know about the proposed national ID system. The system will collect a personal demographic data
such as full name, sex, date of birth, blood type, address, and citizenship. Biometric will also be recorded, including a front-facing photograph, full set of a fingerprint, and iris scan po mga suki mga bayan. Information will be handled and secured by the Philippine Statistical Authority. Tama ako kanina, no? A registered individual were given a randomly generated unique and permanent ID numbers, PNS, a physical ID card will also be issued. The PIL-ID or PSN can be used when dealing with the national government agencies, local government units, and in control corporation, government financial institution, and the private sector. The Senate and the House of Representatives ratified the bill in May 20. Controversial bill, the establishment of the national ID system, had been the center of debate concerning privacy and data security. While the system may be beneficial data privacy expert are worried about certain provisions in the bill which may blur the line between what's the appropriate and what may be constituted a busy record history cast cloud of doubt on a proposed national pamasukin mga bayan, no? Okay. Ayan. For example, the inclusion of record history which will track each transaction. Okay. Each transaction made may pave the way for mass surveillance, the national ID system line, identity verification, said. Okay. Maganda. Ayan. Wala, dagdagan natin ang balita na. Okay, so ang ganda ng camera ko, no? Karating lang in order ko galing sa abroad, no? Oh, okay talagang camera, okay. Okay, yung mounting camera po mga suking mga bayan, no? Maliit lang, pero okay talaga sa streaming po mga suking mga bayan, no? May light po dalawa, okay. But proposal and National Privacy Commission insisted that a measure are in place to secure the privacy of Filipinos from Malsuke. The Philippines is one of the few countries in the world without a national ID system. In the past administration were met with the budget issues, legal troubles, and poor public support, among others. Past attempt ID system, a battleground of privacy
executive power po mga suking mga bayan. Ayan. Okay, the police military smuggled hammer po mga suking mga bayan. Jackpot po mga police, no? Okay. Sama-sama ko bigyan, no? Ang station ay malaki sa may supang kasalukuyan at napapanahon. Politika, mapapinungan, mapakomentaryo at balika ang programa ito para sa lahat. Walang pinikilingan, walang kinakampihan, at walang pinapamigaan ito. Ang programa ito ay public service sa makakaminan at trabaho lamang. Pangpito no, pangalan pangpito. Duterte to give police military smuggled the hammer. Hammers, hindi hammered, no? Hammers. Hammers ba? Like na hammers. Metro Manila in a turnaround from his stance to destroy all smuggled luxury vehicles. Rodrigo Duterte now wants illegally imported hammers, the police, and for their military use. Kita na, bigyan ako, no? Okay. At second hand? Okay. Now, meron doon na hindi ko ipinapasira. Pati yung hammer, there are some I ordered not to be destroyed, banned in the hammer. The 37 speech before the joint 68 National Security Council, the 69 National Intelligence Agency founding anniversary on Tuesday. But I said, do not destroy it because I will give it to the military and the police for the use. The smuggled hammers, which were not destroyed, are under the government custody, Duterte added. Para nakahammer na kayo, kami lang ilang taon na namin yan, hindi kami na hindi makahammer din sabihin. Tapos, yung mga bans, because they are within the vicinity of the local government, kaya yan di pakakihatian na lang nila doon kung abot is set. Okay, so that you will have a hammer. We had been wanting the fund because they are within the vicinity of the local government. You can split among yourself from mga bayan. On Monday, Duterte witnessed the destruction over 290 million worth of luxury vehicles seized by the government in Cagayan. Last February, Duterte was a luxury car costing a total of 61.6 million were destroyed at the Bureau of Customs. The president said he wanted to wreck them as they did want the vehicles sold to auction as they can possibly go to hands of a syndicate po mga suking mga bayan. Okay. Yan, no? Ang Governor Station ay malaki sa may supang kasalukuyan at napapanahon. Mapapolitika, mapapinungan, mapakomentaryo ang programa ito para
sa lahat. Walang kinikilingan, walang kinakampihan, at walang pinapamihan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makakaminan at trabaho lamang. Okay, ang Malacanang amendable to extension of our life of HR PCB. Reparation kung masukin mga kabayan. The martial law victim. Malacanang is amenable to the proposed extension of the life of the Human Rights Victim Claim Board to facilitate the distribution of the reparation of martial law victim. Okay. Ayan. Presidential spokesman Harry Roque said an executive order could be drafted to ensure the validity of the fund intended for the claimant processed by the board po mga suki mga kababayan. Okay. Makikipagpulong ako sa mismo na as President at President. Okay. Makikipagpulong ako sa mismo sa as Presidential Advisor on Human Rights doon sa opisyalis ng Human Rights Claim Board. Gagawin ko itong prioridad ngayong linggo. Ito as the President and Advisor on Human Rights, I will the official of the Human Rights Claim Board will make it priority this week, Roque said during a press conference in Davao Occidental. Okay. Dahil ang problema po dyan, natapos po yung buhay ng human board, parang ayaw na i-honor ng landbang yung mga signature. Bakit lamang ma-extend for the purpose of a ban honoring the signature of the designated signatories of the claim boards because the problem is the life of the human board as it expire and landbang apparently no longer under the signatories, so there might be a need for an executive order to extend. It's just for the purpose of a ban honoring the signature of a designated signatories of the claim board po mga suking mga bayan na. Bayan mo na, Representative Carlos Sarate recently filed House Joint Resolution 24 seeking to extend the validity of the funds for human rights victims until December 2019. As of May 28, Sarate said FSAB-CB the claim 11,102 legitimate claimants of more than 75,000 applicants. Some claimants who reportedly
provided cash, while the other will be issued checks. Wala yan, pera din yun. Sa the BCB, account in Land Bank of the Philippines, which has balance of 792.67 million. As of June will be only be maintained until August 11 to the after such date. The balance should be reported to the Bureau of Treasury Pumasok yung mga bayan. Okay, the claim board was created in 2013 to determine the eligibility of claim and award the corresponding reparation. Naku, nawala. For victims during the martial law regime in 14, the law was enacted to prolong the life of the claim board until May 2018, after the claim balloon from 20,000 to more than 70,000 po mga suking mobile. Dami pala mag-claim, no? Okay. Ayan. Kawawa po biktima ng martial law. Time po ni Apong Marcos pumasok yung kawayan, no? Okay. Okay, may balita pa sa Australia, wala na, no? Wala na makasunod. Hindi nakagawa ng balita, no? Okay, nakatulog naman. Nakatulog siya. Inaantok na. Okay, kasi ang midday pala tulog pumasok yung babayan, no? Okay. Ako kanina natulog ako. Sarap ng tulog ko po kanina, no? Okay, alam mo, minsan natulog ko, tulog pang laway, no? Kahit nakaupo sa bangko, kung saan-saan ay mga tulog sa mesa, ay nakatulog, tulog pang laway, bumabaho pang laway, pumasok yung bayan, no? Ayun. Hirap po trabaho ng media, no? Okay, ito nga, 7 billion, no? 7 billion na lang, mid-term form. Okay. Sabi ni Kagi Iqbal, 80 million nata sa ano? Okay. So, wala na tayong balita. Marasan natin 849 bayan na. Tama na. Balita naman na po ng balita naman tayo po ng hangin po mga suki bayan. Okay. Yan na. Hanapin natin balita ng hangin, no? Okay. Baka maubusan tayo ng charge po mga suki bayan. Saan na yun? Charger na. Your app is up to date. We are always working to make pesos more fun and useful for you. We hope you enjoy
this update ko. Salamat, Facebook. Ganon eh. Okay. Ayusin lagi. Kapera naman kayo. Pamagitan ng mga news namin, nakapera naman kayo. Diba? Okay. Dito na po ang balitang hangin. Tingnan natin, no? Okay. No? Sana yung again brought to you by Picante Pizza and Picante Product. No? Magandang hapon, ngayon po ay Lunes, August 6. At ano po magiging kalagayan ng panahon sa mga susunod na oras. Sa kasalukuyan po, meron tayong dalawang binabantayang low pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Ang una nga po ay huling namataan sa layong 1,285 kilometers silangan ng Apari, Cagayan. Diyan po sa may silangang bahagi ng Eastern ng Philippine Area of Responsibility. Napakalaki po ng chance na in the next 12. Naku. Bakit pumasok ang patalastas yan? Ay, nako, patalastas ka. Chance na in the next 12 to 24 hours ay maging isang ganap na bagyo o tropical depression ang low pressure area na ito at tatawagin pong bagyong Carding. Ang kanyang tinataka direksyon ay pahilagang silangan o silangan palabas po ng Philippine Area of Responsibility sa mga susunod na araw. Samantalang nakalabas na na low pressure area sa West Philippine Sea ay nakapasok pong muli. Ito'y muling namataan sa layong 545 kilometers kanluran po ng Subic, Zambales. At pinapalakas po nito itong ating hangin habagat na nakaka-apekto sa kanlurang bahagi ng Luzon, Visayas at ng Mindanao at nakadala ng mga pagulan sa mga nabanggit na lugar. Samantala, itong si Typhoon Shashaman ay nasa labas po ng Philippine Area of Responsibility. Napakalayo po sa ating kalumpaan at walang direktang epekto sa anumang bahagi ng ating bansa. Ito po nga LPA sa may West Philippine Sea, inaasahan po na ilang araw po muna itong mga nanatiling low pressure area at pag ito po halos nakalabas na ng far itong low pressure area na maging ay saka po posibleng maging isang ganap na bagyo na itong low pressure area na magpapalakas na po ng hangin habagat. At para naman sa naging kalagayan ng panahon sa Luzon in the next 24 hours, dahil po sa pinaiting na hangin habagat ng low pressure area, ang Zambales, Bataan, Cavite, Batangas at buong Mimaropa ay makakaranas po ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na mga pagulan at thunderstorms. Pinag-iingat po ang ating mga kababayan sapagkat posible po ang mga pagbaha at dahil may okasyon na may kalakasan ang mga pagulan. Naapektuhan din po ng southwest monsoon ang Metro Manila, ang Bicol region at ang nalalabing bahagi ng Central Luzon at ng Nakaranas pa rin po tayo ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan. Ibig sabihin po, makikita pa natin ang pagsilip ng haring araw. So ay mas madalas sa dakong gabi at sa madaling araw. Ang nalalabing bahagi naman ng Luzon, dyan po sa Ilocos Region, Cordillera, Cagayan. Early February din po ang maaasahan, masisikat pa rin po ang araw sa araw, pero pagdating po ng hapon at gabi, ay naroon pa rin mga episodes ng localized thunderstorms. At ang about 24 hours dito po sa Metro Manila, ay mula 24 to 31 degrees Celsius. Din naman sa Legazpi, 25 to 32 degrees. Sa Puerto Princesa, 24 to 30 degrees Celsius. Diyan sa Tagaytay, 21 to 28 degrees Celsius. Sa Baguio City, 16 to 26 degrees Celsius. 24 to 31 degrees Celsius. At sa Tuguegarao, medyo mainit po, 24 to 34 degrees Celsius. Nakaka-apekto din po ang hanging habagat sa kanlurang bahagi ng Visayas, dyan po yan sa Panay, sa Guimaras at sa Negros Occidental. Po dito ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat ng mga pagulan at thunderstorms. Muli po, posible ang mga pagbaha at pag-uho ng lupa dahil may okasyon na may kalakasan ang mga pagulan. Samantalang ang Central at Eastern Visayas, bagamat na aapektuhan din po ng hanging habagat, ay mga ating haring araw at ang thunderstorms ay mas madalas sa dakong gabi at sa madaling araw.
At ang abot ng temperatura in the next 24 hours sa Iloilo ay mula 25 to 31 degrees Celsius. Doon naman sa Cebu, 25 to 32 degrees Celsius. City, 24 to 32 degrees Celsius. Makakaranas din po ng maulap na kalangitan na may kanakat ng mga pagulan at thunderstorms ang Western Mindanao. Diyan po yan sa Zamboanga Peninsula at sa buong ARMM dahil nga pa rin sa epekto ng southwest monsoon. Muli po, posible ang mga pagbaha at pagbuho ng lupa kaya pinag-iingat po ang ating mga kababayan din yung ang mga pagulan. At bagamat naapektuhan din po ng southwest monsoon ang lalabing bahagi ng Mindanao, makakaranas pa rin po sila ng pagsilip ng haring araw sa umaga at sa tanghali, pero ang mga thunderstorms ay mas madalas sa gabi at sa madaling araw. At ang agwat ng temperatura sa Zamboanga City, 52 degrees Celsius, din naman sa Davao City, degrees Celsius, at sa Cagayan de Oro, 24 to 23 degrees Celsius. At wala po tayong nakataas na gale warning sa anumang bahagi ng ating bansa. Kaya pwede pa rin pong kumalaot ang ating mga kababayan mangingisda. Ngunit iba yung pag-iingat po ang ating mga kababayan mangingisda, especially po sa mga malaot sa kanlurang bahagi ng Mindoro at ng Palawan dahil po sa low pressure area at sa pinalakas na hanging habagat, magiging maalon po ang kalagayan ng karagatan dito. Samantalang sa kanlurang bahagi ng Northern Luzon, sa subilang bahagi ng ating bansa, magiging katamtaman po hanggang sa maalon ang kalagayan ng mga karagatan. Ito naman po sa inland seas at sa Moro Gulf, katamtaman hanggang sa paminsan ay maalon po ang kalagayan ng mga karagatan at sa hilagang bahagi ng Northern Luzon, banayan hanggang sa katamtaman ang magiging kalagayan. Tingnan natin magiging kaya ng panahon sa mga pangunahing syudad sa ating bansa in the next 3 days. Ito po sa Metro Manila, ngayon pong Martes at Miyerkules ay makakaranas pa rin po tayo ng pagsilip ng haring araw at ang thunderstorms po ay mas madalas sa gabi at sa madaling araw dahil yan sa southwest monsoon. Pero pagdating po ng Webes ay mas mararamdaman ang epekto ng hanging habagat. Maging makulit din po ang kalangitan at may merong mga kalat-kalat na mga pagulan at thunderstorms all throughout the day. At ay mula 24 hanggang 31 degrees Celsius. Diyan naman sa Baguio City, bukas makakaranas pa rin po ng araw at ang thunderstorms ay mas madalas sa hapon at sa gabi. Pero pagdating ng Miyerkules at ng Webes, dahil po inaasang lalakas itong LPA at hahatak ng hanging habagat, ay makakaranas na po ng maulap na kalangitan na may kalakat ng mga pagulan at thunderstorms. At ang abot ng temperatura ay mula 15 hanggang 25 degrees Celsius. Yun naman sa Legazpi at Miyerkules, generally favorable din po ang maaasahan. Bagamat meron pa rin thunderstorms sa bandang gabi at sa madaling araw, pero pagdating po ng Webes ay mas mararamdaman ang epekto ng pagkakaroon po ng maulap na kalangitan na may kalagab ng mga pagulan at thunderstorms. Matarabat ang temperatura ay mula 24 hanggang 32 degrees Celsius. Yun naman sa Cebu City, bagamat naapektuhan din po ng hanging habagat, ay makakaranas pa rin po ng pagsisit sa tanghali. At mas madalas po ang thunderstorms sa dakong gabi at madaling araw. At ang abot ang temperatura ay mula 25 hanggang 32 degrees Celsius. Diyan din sa Davao City naapektuhan din po ng hanging habagat pero makakaranas pa rin ng pagsilip ng haring araw at mas madalas ang thunderstorms sa dakong gabi at sa madaling araw. At ang abot ang temperatura ng next 3 days sa Davao City ay mula 25 hanggang 33 degrees Celsius. Dito po sa Kamanilaan, ang haring araw ay lulubog mamaya ang alas 6:23 ng gabi at sisikat bukas ng alas 5:41 ng umaga. At para sa latest weather updates, i-follow kami sa aming official Twitter and Facebook accounts, DUST_Pag-asa. Mag-subscribe sa aming official YouTube channel, DUST_Pag-asa Weather Report. Kompletong informasyon, pumunta sa aming bagong website, bagong.pag-asa.dust.gov.ph. At yan po ang pinakahuling balita sa ating lagay ng panahon mula sa Pag-asa Forecasting Center. Ako po si Ariel Rojas. Magandang hapon po. Okay, Ariel Rojas, salamat sa iyong balitang angin mo ng pag-asa. Salamat, Ariel. Okay. Yan po si Ariel Rojas. Dalipot balita. Si Ariel Rojas. Ano, wala na. Ang orasan natin ay na alas 9 na po ng gabi, no? Paalam na po. Bukas naman. So, combination bukas po ng OCD-12 po mga sukuba, yung kalasag, no? Combination ng kalasag bukas po dyan sa Green Hotel. Diyan tayo bukas po, na may invitation, pamagitan po ng mga kaibigan natin po sa
Okay. Okay, mga suki mga bayan, paalam. Bago ako magpaalam, no? May nakuha tayo ng balita, iwan ko kung totoo ito, no? Lipid sa atin mga suki mga bayan, no? Panawagan natin sa hanay po ng mga hanay po ng matawag natin ng barn po mga suki mga bayan, no? Lalo na sa leadership po ng barn po, bang sa organic law, hindi ko alam, no? May nakatawa tayo balita kung totoo, ewan ko ito. Hindi ko na papakitin yung mga kung saan ito. Itong mga anti-ball po mga suki mga bayan, mag-recruit po ng mga, ayon sa balita ito, mag-recruit po mga botante para hadlangan po itong ball po mga suki mga bayan, no? Para hindi magtagumpay. Hindi ko lang pagkiting kung saan lugar, pero itong balita po lumabas po sa kanina mga suki mga kabuhan. Pagkatapos ako mag-news sa umaga, ito po, anti-ball. Okay, mag-recruit daw ng mga botante para sa kanilang mga locality para labanan po ang ball po mga suki mga bayan, no? Sir plebiscito, kung hindi November po, hanggang December po mga suki po bayan. So, i-check na lang. I-check na lang po ng mga taga-mamuno itong ng organization po ng itong MLF po mga suki po bayan. Anti-ball. Okay, mag-recruit daw ng mga register, mga lugar. Ewan ko totoo ito. Pero maganda yung magap po mga suki po bayan. Kung ito to, wala naman. At least mapaghandaan po mga suki po bayan. Importante maghanda po mga suki po bayan na natagumpay itong ball po mga suki po bayan. Okay, paalam na. This has been Damahan po sa programa Hello Special. Okay. Partner po ng NTV News. Hashtag ADLSN TV News. Hashtag ADLSN TV Global page. Hashtag ADLSN TV News. Hashtag ADLSN TV din promo po mga suki mga. Bago magtapos ng balita, yung GM po ng Pasel ko mga suki mga kabuhan, ngayon magsumika po para maayos po ang linya ng kuryente po sa Basilan, no? Panawagan na rin natin sa pumalan po yung tulungan po ang Basilan yung ailing cooperative nila ng Baselco na maayos po ang supply ng supply. Panawagan natin sa kay GM Dusidurapan na yung yan po ang problema ng kuryente po ng Basilan, no? Okay. Perennial problem. Talagang problema po ang Baselco ng Basilan, no? Okay. Kung hindi nyo alam, first casting ko po yung Dusidurapan po mga suki mobile. Huwag natin siraan. Panawagan natin, tulungan sa mga suki. Itong si Dusidurapan po ang Baselco sa Basilan, no? Para may isang light nyo ng tao po mga suki mobile para marehab itong ailing problem po ng Baselco po mga suki mobile. Okay. Mahirap talaga walang ilaw, no? Kung gusto man TV, hindi ka makapanood dahil wala kang ilaw po mga suki mobile. So, huwag siraan po. Please lang, huwag siraan po. Ang aking pinsan po ay namuno po ng Baselco sa Basilan po mga suki.
Parawagan na rin natin sa Office of the President, tulungan po ang Basel na Supremo Bayan, no? Parawagan natin sa Office of the President, buwan ng paraan matulungan po yung Basel ko sa Basilan, no? Okay. Tagal na problema ko sa ilaw, tulungan natin. Huwag na pa mga magagaling po sa Teko. Sabi nila na, ang suggest nila, dapat magkaroon po ng submarine cable. Paano mag-submarine cable? Mahalaga yung submarine cable, no? Para saan nakukuha po ng linya ng kuryente mga suki mo tayo. So, yan. So, tulungan po. Huwag siraan ang aking pinsan po mga suki. Please lang. Okay. Talagang kung bumaratan ko kayo sa news po mga suki, kung siraan nyo magsuwikap ng ang tao, banatan ko kayo sa news mga suki ko. No? Sige. Sige. Huwag siraan. Mawa kayo sa tao, magsumikap po mga suki ko. No? Saan-saan na lang magpunta para maayos po ang inyong life po mga suki mo bayan. Okay. Wow. Okay na. Ay. Tulungan. Oo naman si Insan. No? Sumikap na nga para maayos. And then, marami pang paninira po mga suki mo bayan. So, tapos ang balita po. Kasi tayo manira